Pinapakita ko lang dito na tayo ay patas na tao. Pinapakita natin dito na tayo ay hindi panatiko o blind supporter. Pinapakita natin dito bakit ba ganito tayo ka-support kay President Duterte. Balikan natin ang ugat. Tayo ay DDS because of President Duterte. Bakit po? Dahil lang ba may pangalan? Dahil lang ba matunog ang pangalan? O dahil may napatunayan? Bakit ba tayo parang tiwalang tiwala kay Presidente Duterte ngayon? Tayo mga totoong DDS. Dahil yung kung ano man ang sinasabi niya, napatunayan na niya. Yung sinasabi niya na war on drugs, although hindi niya na-eliminate lahat, pero alam natin, hindi natin maitatanggi sa lahat na naging presidente natin, siya yung talagang lumaban sa drugs. Napatunayan niya, ayaw niya talaga sa drugs. At patuloy niyang lalabanan. Tanong, blind supporter ba tayo? O yung mga pinagsasabi ni Presidente Duterte, napatunayan na niya? Yun po ang tinginan dito. Gaya ng analogy ko kanina, kung tayo ay babae nililigawan, napatunayan na ba nung nanliligaw sa atin yung mga pinagsasabi niya? Yung mga politiko ba natin na sinusuportahan, napatunayan na ba niya yung mga pinagsasabi niya? Tatandaan natin, bago siya nahalal bilang presidente, nalinis na niya ang Davao. May proof na siya. Tapos nagmalaki siya, gagawin niya ang lahat para sa Pilipinas. Eto ha, kung ako dati presidente, gaya nung iba, may insulto ako sa ginawa ni Presidente Duterte. Bakit? Talagang nagmukha silang bata. I mean, kung pagdating sa trabaho, performance, talagang kinain silang buhay ni Presidente Duterte. Talagang talong-talo sila. Walang dumikit. Sa performance ha, kung tayo ay mag-iisip ng tama at hindi tayo magiging panatiko, talaga namang napakalupit ni Presidente Duterte. Hindi natin pwedeng itanggi yan. Kahit maka-BBM ka pa, kahit maka-ISCO ka pa, kahit maka-Leni ka pa, alam ko hindi nyo maitatanggi yan. Talagang nagtrabaho yung presidente natin. Ito po, no? Kaya pinapakita ko na we will support and sana let's support President Duterte sa Senate. Ito nga eh, pwede naman siyang manahimik, mananalo na siya. Diba? Sa ganda ng rating niya, manahimik lang siya, panalo na siya. Pero gusto pa rin niya hanggang sa kahuli-hulihan, itataya niya yung pangalan niya. Itataya niya yung kanyang pagkapanalo sa Senate. Labanan lang ang drugs. Hanggang sa huli, drugs pa rin ang kinakalaban niya. So sana tayo maging mapanuri. Ha? Mapanuri tayo sa ating mga kandidato. Tingnan natin ang salita at ang performance nila ay tugma. Sana po, ito panawagan lang, no? Huwag tayo maging panatiko kasi magsisisi tayo after 6 years. Kunwari, may nahalal na presidente tapos hindi natin nagustuhan. Tapos bibirahan nilang natin sa rating. Biglang bagsak yung rating ng presidente dahil hindi natin nagustuhan. Ano, may magagawa ba tayo? Wala na. Andyan na, nakaupo na. Asa na naman kayo sa people power. Nakaupo na. Diba? Okay, ito para sa lahat ng kandidato, mag-isip tayo. Ito lang po. Sana ang iboboto nating kandidato yung didikit at may capacity magawa yung nagawa ni Presidente Duterte. And I'm sure walang makakagawa nun. All of them. I'm sorry to say this. All of them walang makakagawa. Sure na sure ako dyan. Pero yung makakadikit na lang. Kasi wala tayong magagawa. Iba talaga. He is an exceptional leader. Yung didikit na lang. Yung dumikit man lang sa kanya. No? Isip tayo kung sino dun sa mga tumatakbong presidente ang didikit sa performance niya. Pangalawa, sino yung magtutulong nung kanyang mga ginawa? Una, war on drugs. Pangalawa, build. Pangatlo, fight against corruption. Yan po, tatlong yan, malupit na yan, no? Ako nga, kontento na ako dun sa war on drugs, eh. Dun na lang, tapos yung iba mga, kasi non-negotiable sa akin talaga yung war on drugs. Pero yung iba, yan medyo pwede na, no? So sana, dun lang tayo tumingin. Ito po, sana maging, yung bukas ang isip. Huwag tayo malinlang. Kasi 6 na taon ang kapalit nito. Huwag po tayo malinlang sa ganun, ha? Ito, hiwalay na topic, no? Daanan ko lang yung mga karaban-karaban or rally-rally or pay pagtitipo, no? Sana lang, walang masama dyan, okay? Kasi gusto nila magkita. Gusto nila i-promote yung kanilang sarili bilang presidentiable at vice presidentiable. Pero siguro, mag-focus tayo sa plataforma. Sana i-convince natin yung mga kandidato natin, plataforma tayo. No, wag tayo puro. Kasi pag puro lang tayo karaban, puro lang tayo rally, ang pinapakita natin sa taong bayan, walang kwenta, wala tayong plano sa ating leadership, wala tayong plano sa bansang Pilipinas. Tulad nito. Ito, ine-expect ko ha. Ngayon, Lunes na. Lunes ng madaling araw.
Ah, thank you ah. Chesa Katana, 12,000 yen. Palakpakan naman. Oh, yon. Oh, may sumuport sa channel. Maraming salamat po. Salamat Coach Ole sa mahinahon na pagtatanggol kay Tatay Digong. Salamat sa inyong dalawa ni Banat Bayo. Thank you rin sa iyo, Chesa Kata, sa pag-support sa channel na to. At kay Banat Bayo rin. Thank you ah. Maraming salamat po, no, ha? Wow. Okay. Asa na ako? Nawala ako. Ayan yung karaban. Monday na po. Kasi baka sabihin natin weekend, wala lang sa news, no? Sana po, ito ipo-focus natin. Mag-expect kami mamaya ng news na sana yung plataforma. Yan ang gusto namin makita sa mga kandidato. Plataforma. Tapos, dito natin titingnan, ha? Yung plataforma ba ng tao na kandidato na gawa niya na dati? Para sure tayo na yung salita at gawa, tugma. Huwag po natin kakalimutan. Yung salita at gawa, tugma. Kung ano plataforma niya, tingnan natin kung, halimbawa, isa nagmamalaki. Sabi ko, ito example lang ha. Halimbawa ha, si Candidate P, sinabi niya, gagawa ako ng malasakit center. Ang tanong, nakagawa ka na ba ng malasakit center? Hindi pa. Gagawin ko pa lang. Huwag tayo maniniwala sa ganun, ha? Oh, lalabanan ko ang war on drugs. Nalabanan mo ba dati? Hindi, gagawin ko. Huwag ganun. Huwag mong pagpraktisan ng Pilipino. Hindi praktisan niya, Presidente, ha? Huwag po natin pagpraktisan ng Pilipinas. So yan ang gusto namin marinig. Monday na po. Sana po sa lahat ng kakandidato, BBM, Isko, Lenny, Pacquiao, Lacson, patingin ang plataforma nyo. Sa plataforma tayo maglaban-laban. Tapos, yung plataforma nyo, dikit ba dun sa nagawa nyo? Gusto namin marinig mismo sa bibig nyo. Please lang, yung plataforma nyo, huwag galing sa vloggers. Yung plataforma nyo, huwag galing sa supporters. Sana sa bibig nyo mang galing mismo. Kayong mga kandidato, BBM, Lacson, Lenny, Pacquiao, meron ba ako nakalimutan? Isko, or kung, hindi ko kasi masabi kung tatakbo si Senator Bongko o hindi eh. Pero kita nyo naman ha, pinapakita ko naman dito yung mga ginagawa ni Senator Bongko. Pero lahat, gusto namin marinig sa bunganga nyo mismo. Please, huwag lang puro karaban. Okay? Huwag po tayo puro rally. Huwag puro tayo karaban. Plataforma po. Parinig po ng plataforma. Parinig po, anong plano nyo sa bansang Pilipinas? Kaya ako gusto ko i-push yan eh. Yung debate na yan, magkaalaman tayo sa debate. Pangalawa, gusto ko marinig mismo sa boses nyo. Huwag tayo magtago sa saya ng vloggers natin. Huwag tayo magtago sa saya ng ating supporters. Kayo po ang kandidato. Lahat po kayo. BBM, Isko, Lenny, Lacson, Pacquiao. Sa bibig nyo manggaling ang plataforma. Paano nyo gagawin? At nagawa nyo na ba? Ayan po. Huwag natin daasin sa ano. Una, sasabihin nyo, ang dami ng problema ng Pilipinas. Puro pa kay politiko. Nagkaka-COVID na nga. Dapat magtuon tayo sa COVID. Eh puro kayo karaban, puro kayo rally, puro kayo pag... Eh di, super spreader yung ginagawa nyo, pambihira. Tapos magbabanggit kayo na puro tayo politika, tas COVID. Tingnan nyo yung pinaggagawa. Hindi ba ka-ipokritohan yan? Puro tayo COVID. Tapos yung pinaggagawa nyo, napakakalokohan. Papasok sa mall, may checking pa. Tapos dikit-dikit kayo sa rally. Dikit-dikit kayo sa pagtitipon. Ano yung kalokohan? No, pakilang po. Panawagan po. Panawagan po sa mga kandidatong presidente. Sa bibig nyo mismo manggaling ang plataforma.